So guys, ayun meron naman tayong bagong repair. So desktop siya. So anong nangyari, blue screen. So tumawag sa atin si Engineer Nathaniel na di mapasok sa recovery mode. So no choice kundi installation tayo ng bagong OS, installation ng bagong application. So kaya naman yan sa Axeltech. So ayan, hinihintay lang natin mayari yung installation ng OS. Tapos naayos na natin system, pati yung software. Guys, sa Axeltech nga pala, hanggat kaya natin i-resolve yung error code ng blue screen, nire-resolve natin at iniiwasan natin i-reformat. Kasi may mga importanteng files at saka application na dapat hindi mawala hanggat kayang iwasan. So pag install nga pala natin ng OS o yung pagpapareformat, kasama na dun yung software. So ayan guys, libre lang yung mag-request ng gusto nyong software o application basta meron tayo. Activated nga pala lahat ng application na nilalagay natin o software. So ayan, pre-cleaning din tayo dito. So makikita nyo, nilagyan din natin yung thermal paste. So salamat nga pala Engineer Nathaniel. So yun na nga guys, ayan yung mga contact namin. Ayan din yung Facebook page namin at yung website namin. So visit nyo na lang siya. Thank you so much.